first, we have an award-winning actress and one of today's top celebrity influencers with millions of followers on social media. She is internationally recognized for her critically acclaimed performance in 2013's indie smash hit Transit. She is currently a contract star of GMA7 and has appeared on the network's successful series Pamilya Rosas and is said to be part of the ensemble mammoth cast of the highly anticipated Descendants of the Sun. Let's all welcome Kara X Jagger's lead actress, Miss Jasmine Curtis Mead. We also have the lead actor of Kara X Jagger. He is one of GMA7's most talented homegrown artists. After catapulting to mainstream popularity via Protege, Battle for the Big Artista Break, he top-billed a consistent streak of GMA7's top-rating series such as Dormitorio, Let the Love Begin, Encantadia, alias Robin Hood, and the recently concluded Todo One I Love, among many others. He has also received numerous awards such as Outstanding Breakthrough Performance by an Actor in the 5th Golden Screen TV Awards, and Best Male Actor Award in the 31st PMPC Awards, tied with Ding Dong Dantes for his remarkable role in Encantadia. Now he is all set for his first leading role in the mainstream film Kara X Jagger. Ladies and gentlemen, let's all welcome Mr. Ruru Madrid. And now may we ask our artist to please stand again for a short photo opportunity. Thank you, Mrs. Lunch. Thank you so much, everyone. And now we'll be hearing a short message from Ms. Jasmine Curtis Mead and Mr. Ruru Madrid. Yes, we are. Welcome, everyone. Thank you for coming here today. If you have made our previous press con or pocket press con, thank you for coming again. Now that we are one day closer. Tama, iniisip ko kasi ito din yung opening. One day closer sa opening namin tomorrow. So maraming salamat po, and please, let's keep helping the film industry of our country. Maraming salamat. Yes. Magandang tanghali po sa inyo. And of course, thank you so much sa time nyo. And I am very happy. Honestly, hanggang ngayon hindi pa rin ako makapaniwala na premiere night na, and then tomorrow showing na yung movie. Kasi this is actually my first mainstream movie na isa ako sa lead cast. So, I am very happy and thank you so much guys dahil I know from the very start, lagi kayo nandyan. Simula 12 years old pa lang ako. Simula bata pa lang, like, nung nag-start ako, nakita ko na kayo and you're always there. And that's why I am very thankful. And of course, sa Artist Center din, sa support na binibigay niyo sa amin. Of course, Tito Darden, thank you so much. And sa lahat po, VCM, and of course, kay Miss Jasmine Curtis Smith na napakaganda at napakahusay talaga. And I hope magustuhan niyo po yung pelikula dahil for sure marami po makaka-relate doon dahil medyo medyo napapanahon. So yun, supportahan po natin. Thank you, Jasmine and Ruru. Jasmine Curtis Mead and Ruru Madrid collaborate for the very first time in their very first mainstream movie in APT Entertainment's and Signal Entertainment's upcoming romantic drama, Kara X Jagger. This is directed by Ice Danan and with an original story by AC Ramos with a screenplay which she co-wrote with Liza Ramirez. Kara X Jagger is an unforgettable love story centered around former couple Kara and Jagger who are facing a major conflict that will test the endurance of their relationship. And now to give us a sneak peek of what to expect in the movie, here's the trailer of Kara X Jagger. Let's all watch this. On the list, we have Mr. Ian Jesus of Movie News. Hi and congratulations in advance for a surely good movie. I would just like to ask
both of you kung ano yung pinaka-unforgettable moments nyo while making yung movie, since this is your first time doing it together. Yun yung... I think for me, it was the shooting day na kinailangan namin mag-extend up until 5 or 6 a.m. Kasi it was the first time na naramdaman namin yung buong set kung gaano nila ka-love yung project. Not just us actors, but even the crewmen, nakikita namin na even, kasi when you do a project, syempre, minsan paunahan umuwi yan, di ba? Para hindi magpuyat. So, lalo na ang mga crew, mararamdaman mo yung energy nila, nag-slow down na, ayaw na rin nila. So for us, nakita ko talaga yon that day kasi kinailangan pa namin maligo ulit, nabasa kami, nag-green effect kami, and then nagpatuyo kami, and then ang dami namin ginawa, diba? Just to fulfill this one scene that we had to shoot para matapos yung day namin. And that was also the night na nag-shoot kami ng present and flashback of, I think, 2 different scenes na sobrang bigat. So, parang na-consolidate lahat ng emotions ng tao sa set for the character and the story. And then for us also as co-actors, I think dun din naging yung turning point ng pagiging co-actors to friends namin ni Ruru. For me, that's the most unforgettable moment from shooting. Yeah. Well, sa Huwag akin... kang gumaya. Hindi ako gagaya. Kasi actually ako, wala akong specific na araw na masabi ko hindi ko makakalimutan. Kasi, kumbaga, yung paggawa namin ng buong pelikula yung para sa akin hindi ko makakalimutan kahit na ano pa mangyayari sa akin. And feeling ko kahit pa magka-amnesia ako sa totoong buhay, hindi ko siya makakalimutan. Dahil bukod sa lahat ay porsigido sa paggawa ng pelikula na yon at kitang-kita ko yung pagmamahal ng bawat isa doon sa project. Para ako nakabuo ng bagong pamilya dito sa paggawa namin ng pelikula dahil of course, si Jasmine, masabi ko na isa siya sa mga taong pinaka-tinetreasure ko sa buhay ko right now. Like, kumbaga, hindi lang siya masabi kong katrabaho lang, kumbaga kaibigan sa trabaho. Hindi, kasi pagdating din sa buhay, yung mga advice niya rin sa akin, ganyan. Yun yung mga kailangan ko. Kasi sobrang dami niya lang pinagdaanan sa life. And ayun siguro yung nakakatulong sa kanya para mapaganda ang bawat eksena. And ayun din yung nakatulong sa akin para magtugma kami dun sa mga scenes na kailangan namin. And ganun din yung director namin, and yung iba pang cast, and yung staff, yung crew, lahat kasi sobrang love yung ginagawa namin lahat. So, hindi ko makakalimutan tong project na to. Yeah. Thank you, Mr. Ian De Jesus. We also have Mr. John Bueno of Cumacao. Thank you for the formal introduction. Ayan, Ruru, Jasmine, of course, this guy says your first team up. How awkward was it at first? And also, my second question is, how different is Jader from Ruru? And how different is Kara from Jasmine? This is our first ever project na magkasama kaming dalawa. And of course, at first parang makaka-feel talaga ng ilang, ng hiya. Lalo na kung Jasmine Curtis sa mga katrabaho. Hindi kita hinahid dito, hindi kita binibuild up ng todo. Pero totoo kasi. Like, nag-guest siya sa SPS. Alam ko na siya na yung mga ka-partner ko for this movie. Hindi ko siya malapitan. As in, parang may pumipigil sa likod ko para lang lapitan siya. And ayoko naman na siya yung maunang bumati sa akin. Pero nandiyan na siya. As in, dumaan siya sa harapan ko. Nakita ko siya. Tapos nandiyan lang siya nagsistay. Pero hindi ko siya kayang lapitan. And then, nag-guest siya ulit. Parang yun kasi pinaka-bilis. Tinignan niya lang ako noon, tapos pinag-uusapan naman siya ng manager ko. Sabi hindi nakatingin siya. Sabi niya, oo nga, hindi pa nag-hiring niya pa siguro. Pero nung nag-guest siya ulit sa SPS,
wala na. Kumbaga, sabi ko, hindi na ako pwede mahiya. So, kinausap ko siya. Magkatabi kami na sa upuan, sa stage, di ba? Sabi ko, magkakatrabaho pala tayo. Sabi Oo, niya, nagpa-promote pa ako for Madrid na. So yun, nagkaroon kami ng workshop, storycon, workshop. Tapos doon pa lang medyo tinanggal ko na talaga yung ilang ko sa kanya. Kasi si Jasmine kasi yung tipong pagka sinabi na, okay, kunyari yung isang eksena to, medyo sweet kayo dyan. Kasi bibigyan niya talaga lahat. Like, ako yung parang mahihiya na, bakit hindi ko kayang gawin? Parang naiilang talaga ako sa kanya. Pero pinakita niya sa akin yung trust niya at sinabi niya rin parang i-trust mo rin ako. Parang ganyan. So yun, happy naman. Oo, yung awkwardness na-overcome namin agad kasi nga may bigayan ng trust agad. And I think it has to go both ways para ma-overcome yun pagdating ng shoot. Kasi meron din minsan may hiya ka not just because of their status in the industry, but also ikaw na lang din. Parang may something, may energy na you're not sure kung paano pa-atakihin. But with Ruru, yung shy factor ko sa kanya was how do I show him that no matter ano mang narinig ko in the past, kasi nag-a-assume, hindi, kasi explain ko, kasi in-assume ko na mag-a-assume to na baka may bias na ako about him. So, in-assume ko, ako nga nag-assume, ako lang. So, basta, ayaw na sabihin, basta in-assume ko na nag-iisip na siya na baka meron na akong ibang pag-iisip about him, or baka feeling niya, natarayan ko siya, or whatever. Kasi may friend ako, so, yun. So, what I made sure to do was ayokong iparamdam yun sa kanya. Yun yung dapat sasabihin ko, pero Diba? sabi ko wag na lang. Hindi, like, let's be honest. Like, okay na, sa akin naman galing para finish na kayo. Kami naman yung present na magkakilala pa rin. So, yeah, hindi ko naman sinabi na hindi kayo friends. You guys are friends, but we're friends. We're more friends than you guys are friends. So, I made sure na I wanted to make him feel comfortable na hindi niya isipin yun, na may bias ako, or na kailangan niyang mailan sa akin. Because no matter ano man marinig ko about sinong co-actor na makasama ko, dapat yung inhibitions na yun or yung pananaw na yun, you're able to set it aside because that's personal. You're working together professionally. So, ayun, na-overcome naman namin yung awkwardness na yun agad. And yung pinagtatawanan na lang natin siya. Ngayon ako na-awkward eh. Ngayon na awkward si Ruru. Pero okay naman lahat. And then with the similarities and differences kay Cara and Jagger, sorry. si Cara, similar sa akin kasi mahilig, maano siya, detalyado sa bagay, organized, may pagka-OC sa mga, sa buhay, sa set, sa tent. So, pag nasa tent ako, naglilinis ako ng kalat, kahit hindi ko kalat, yung mga ganung bagay. Those are my similarities. Differences, siguro, I move on after a year naman. Si Cara kasi 3 years na, hindi pa rin nakamove on. Ako nag-move on ako after 1 year. Buti ka pa. Ako naman siguro yung pagkakapareha sa amin ni Jagger, yung mga ginagawa niya, like yung mga hobbies niya, like for example, si Jagger mahilig siya magmotor, so ganun din ako. And si Jagger, laki siya sa lolo niya, Mensch, ganun din ako. So marami-rami rin, kumbaga ako nakuha ko rin yung ibang characteristics ng lolo ko. Like, kailangan pagka may babae, alalayan mo kahit pa nakahil siya or hindi, or papaupuin mo, yung mga simpleng bagay na ganun. So yung pagiging gentleman, sobrang ganun si Jagger. Siguro yun din yung pagkakaparehas namin dalawa. And siguro yung pagkakaiba namin, paano ba? Parang wala masyado eh. Di ba? Kasi parang mas more pagkakapares. Like for example, si Jagger kasi, he's very goal-oriented din. Pagka may gusto siya sa buhay niya, gagawin niya lahat para makuha niyan. Kahit na kay Cara,
Kumbaga, gagawin niya lahat para lang mapagtagumpayan na si Kara. So yung mga ganun tipo, he's very competitive din. So yun yung mga pagkakapares namin. Sa pagkakaiba ko, masabi ko. Naging forgetful ka rin ba? Sometimes kasi, kailangan mo ng kumalimot para lang hindi ka masaktan. Kasi may mga bagay na kahit na anong pilit natin na angkinin yung bagay na yun, hindi magiging sa atin. So kailangan mo lang kalimutan at kailangan mag-move forward. From experience mo. Hindi, nabasa ko yun sa book. Yeah. Congrats. That's good. Thank you, Mr. John Bueno. Next is Mr. Rain De Ocampo of Range Tech. Question pa lang. Ay, to the cast, Ruru, Jasmine. Kasi, baka iniisip ng iba, sasabihin nila na, oh, it's another love story na tungkol sa may nakalimot na tao, and then maaalala rin in the end, yung mga ganun-ganun. How different is the story of Karen Jagger from those that we've seen already sa mga television shows and then sa mga movies? I think, ang pagkakaiba namin kasi, hindi lang siya basta yung nakalimot lang. Bukod dun sa sakit ni Kara na hyperthermia siya, na hindi siya nakakalimot ng kahit anong bagay. Kumbaga, every single details, alam niya kung kailan yung first date, anong oras, anong suot, alam niya lahat ng bagay na yun. And yung nangyari naman sa part ni Jagger, nagkaroon siya ng amnesia. So kailangan nila magkita ulit, right? Pero hindi naman kasi dun lang iikot yung story. It's not about dun sa mga conditions namin dalawa. It's all about kung paano i-handle yung relationship. Like, ang siguro ang matuturo namin dito is yung acceptance and forgiveness. Kasi feeling ko yun naman talaga ang kailangan sa isang relationship. Like, kailangan mong mahalin yung mga pagkakamali ng isang tao. And sometimes, kailangan mong patawarin na lang isang tao para makapagmahal ka ulit. Diba? So, it's not all about dun sa mga sakit namin. Pero, of course, malaking factor pa rin yan. Tsaka, yun nga, may irony kasi na nakakalimot yung isa, pero yung isa, lahat pinapaalala niya. Hindi lang dahil sa may diary siya, pero kasi ever since nung sila pa, meron na siyang ganun. And yun yung binabalikan natin na kwento nilang dalawa na paano nila ma-overcome yung naging problema nila sa kondisyon ni Kara na yun at yung ngayong bago nilang problema na hindi siya makaalala. So yung, I guess when you say difference, pagdating, kasi ang love, hindi naman yan namimili sa kung saan taon siya bumabagay, diba? Nung 80s, sikat ang mga love stories, 90s, you know, millennial season, it's still there. And I think ngayon what we want to show through this is that our film shows you na hindi siya turuan kung sinong may mali at kung sino dapat ang mag-forgive. Pero dapat tingnan mo rin yung sarili mo, i-refresh mo yung memory mo, kasi it's about memories ng dalawang tao, di ba? Yung irony nga na hindi niya maalala, pero siya, alam niya lahat. Pero dinidiin niya lahat ng Jagger. So baka naman may part na si Kara din, kailangan niyang tumingin sa sarili niya. So may mga ganong factor na, you know, minsan in our love stories now, it's one-sided, na may maliit sa story, or na hindi natin napapakita yung kabilang side, kung saan nagkamali yung taong na-hurt, kaya na-trigger yung ganito na gumawa ng ganitong action. So, that's what we wanted to show na different. Ano pa ba? I mean, I don't want to say kasi na kakaiba to for everything so unique, you know. Maraming factors. In today's day and age, it's very difficult to come up with something that's super purely 100% original. But what we want to do is tell stories that can still relate and that can inspire people kahit na hindi siya eksakto sa pangyayari sa buhay mo ngayon. So yun lang, we don't want people to look at us na
I guess na nakikilaban sa yung mga talkie films, what they talk about now na puro chatty na lang ang pelikula. We are chatty in this film, but there's also a lot of silence that will make you think pa rin. Para ma-process nyo rin as the audience yung pinagdadaanan ng dalawa. Not just as mag-ex or mag-couple, but bilang individually Cara and Jagger. Kaya siya, I believe, kaya siya naging Cara ex Jagger because ang ex usually ginagamit for collaborations, diba? I don't know kung what the original story behind the final title is, but my personal interpretation is that kasi si Cara and Jagger nagtulungan, nag-collaborate in order to bring back Jagger. But at the same time, to also bring back the soul of what was once between Cara and Jagger. So, yun ang interpretation ko. Po. Thank you so much. Okay, thank you. Meron ba kayong ditong mga personal takeaway o yung mga personal realizations? Not necessarily sa character ninyo, but with the whole story. Siguro for me, yung factor nga na minsan, it's easier to point fingers. And lalo na pag may nagkamali in a relationship or between two people. But at the same time, kailangan mong i-process na baka may naging contribution ka sa pagkakamali yun na hindi mo rin napansin, ikaw rin pala may mali. Ako yun yung biggest takeaway ko. Kasi I know I've done that a couple of times in the past with people na, you know, we're so fast to jump to conclusions. Pero kailangan din natin i-process na baka ikaw din meron ka pala na contribute. Well, ako naman, I think yung sometimes kailangan mo munang patawarin yung sarili mo bago kang magpatawan ng iba. Para, alam mo yun, para mas madali para sa'yo makamove on. Mas madali para sa'yo na magmahal. Kasi kung hindi mo papatawarin yung sarili mo, kung hindi mo muna mamahalin yung sarili mo, paano ka pagmamahal ng ibang tao? So yun. Thank you. Thank you. Thank you, Mr. Rain de Ocampo. We also have Mr. Sally Breeze of Reserve. Seryoso. Hello, congrats guys sa team movie mo dalawa. Question ko lang, speaking of moving on, nag-set ba kayo ng deadline to move on sa relationship? Parang ako yata oo. Kasi may nagsabi sa akin noon na someone wise told me, that was my manager, she told me, yung mga bagay na pinagdadaanan ng mabigat, bigyan mo yan ng deadline. Kasi lalo na ako mabilis ako madala, and minsan hindi ako mabilis maka-let go. So kailangan naka-mindset ako na hanggang dito lang yan. And sana after this, either gumaan na ng konti yung pakiramdam ko, or makahanap na ako talaga ng paraan to completely put that behind me. And it helps me. Kasi nga gano'n akong tao, medyo kailangan scheduled. So pati yung emotions ko nakaschedule. Yeah. Set ako deadline. Sorry, gano'n akong tao. Well, ako honestly, hindi ko alam kung sa akin kasi, ano ba? Hindi ko masabi, pero I think better, I mean, in my perception, hindi ko, better kung sakaling huwag mong isetan ng deadline. Kasi parang, so that, bago ka magmahal ng panibagong tao, fully move on ka na. Di ba? Parang, kumbaga, wala nang baggage, wala ka nang babalikan doon sa tao ngayon at maayos na lahat. At sometimes it's not all about kung gaano katagal. Sometimes feel mo naman yun kung wala na talaga. So, alam mo na sa sarili mo na, okay, nakamove on na ako at ito na yung bagong buhay ko. Yung line mo kanina sa trailer na sinabi mo na pilit kitang inaalala samantalang ikaw pilit mong kinakalimutan. Gaano kabigat yung deliver mo? Ay nako, sobrang bigat. Kasi honestly, yung ginawa ko yung eksena ngayon, hindi ko alam kung paano makakapunta dun sa emosyon na yun. So, pinag-usapan namin yun na Jasmine.
Pero dumating si Direk Ice na noong mga panahon na may mga bitbitin din siya, may baggage din siya. So sabi ko, pwede kong gamitin to si Direk Ice eh. So ginawa ko, bago siya mag-roll, tinitigan ko siya sa mata niya. Tinitigan ko yung mata niya, tapos naramdaman ko agad yung bigat. Tapos yun yung eksena na yun, yung parang sinabi ko na para tayong tanga, no? Isipin mo ako, pinipilit kitang maalala, samantalang ikaw pinipilit mo akong makalimutan. So sobrang sakit, sobrang bigat nung eksena na yun. Jasmine, so, tanong mo lang, alin yung naunang ginawa mong movie? Ito o yung pang MMF? Eto, before ng last day namin nito, natapos ko na yung sa Kulyon. Pero pagbalik ko from Kulyon, diretso ako para gawin yung last day namin sa La Union. So, medyo in between, but mas nauna talaga si Cara X Jagger. Yeah. One last question na lang. May katapat kayo sa malaking pelikula ng kabila. How would you feel? What do you... Sino ko? How do you think yung Cara X Jagger would fare sa cinema, and how are you going to convince yung mga moviegoers natin na panoorin muna kayo? Ikaw muna. Diba? Isip pa ako paano sila i-convince. I think hindi naman, ako honestly, hindi ko naman kailangan sabihin sa, hindi, manood muna kayo ng pelikula namin, for sure. Kasi magkaibang pelikula naman sila eh. At magkaibang storya, magkaibang aral ang matututunan nila sa bawat pelikula. Pero masasabi ko lang siguro, na itong pelikula na to, kumbaga, wala akong masabing, hindi ko mako-compare eh. Kasi nga, magkaiba sila ng storya. Pero, ewan ko, sana masunahin nila itong pelikula to. Oh, I think, ano na lang, ang hirap kasi pagka natatanong yan sa amin. Kasi sa lagay ng film industry ngayon, we need to support each other. Yes. Hindi lang as audience members or film viewers, pero bilang as co-actors, kahit hindi namin sila nakatrabaho, kahit na magkasunod kami, we will still also do our best as Filipino actors working in the Philippines to support other local Filipino films. So as much as we can, ayaw namin sabihin na watch us, we're better than Nook. We don't know. It's our craft is very subjective industry. So kanya-kanya na lang yan. But we're hoping na we are also given a chance. Yeah. Baka iba yung audience nila since age-wise, they're also much older and they have a different crowd. But, sa lagay ngayon, di na rin natin alam. Minsan, yung mga sikat na love teams ng panahon noon, nagiging box office hit pa rin sa panahon ngayon. So, you can never really tell, I guess. What we can just do is really pray na both films supportahan nila. Kung pwedeng unahin yung sa amin. I don't know how to convince you, but, we're PG rated, I guess. That's one way to convince. I don't know what their rating is, but that's one thing. You can bring kids with you to the cinema. You don't have to be a certain age as long as you have parental guidance. I mean, that's one way we can convince people, diba? It's a little bit more, friendly for all ages. I don't know kasi, to be honest, it's hard when we're asked that. And I think it's a bit difficult for any actor to answer that for any film that they do, lalo na pag may kasabay. All we can really hope for is that kahit anong pelikula magsabay, basta locally grown, sana mas supportahan natin ang local nakasabay ang Hollywood. Yon, doon tayo, diba? Kasi yun naman talaga ang competition natin. Let us not compete with other film outlets here, rather let us support each other, and let's look at the competition which is international. Yan. Kasi sila ngayon nag-aagaw ng mga cinema houses. Right. Congratulations again. Diba? Huwag kang magalit. Hirapan ko lang sila. So yun.
Thank you, Mr. Stanley. We also have Mr. Chad Solis of the Manila Feed. Hello po. Annyeonghaseyo. 안녕하세요. Hi. My question is, actually, more of light naman tayo na usapan. Yan. Kasi, what is your, medyo serious kanina. Since we all know naman na si Ruru nga, may crush kay Jasmine, what is your first impression muna sa isa't isa, and what are your discoveries nung nagkasama na kayo dun sa movie? Sige, papaliwanag ko yung sarili ko. First impression mo sa akin ngayon, now that we're older, hindi yung nung una mo. Nung una, sa bagay, mag-iiba kasi nung unang beses ko siya na-meet, dun yun sa Candy Fair, I was 14, tapos si Jasmine, 12. Younger. Pero yun, sobra akong na-starstruck sa kanya, as in, natameme ako. In-interview niya ako, hindi ko alam yung sasabihin ko. Pero ngayon, nung nakita na kami ulit, ibang Jasmine na yung nakita ko ngayon. Mas nakita ko sa kanya yung passion niya sa craft niya. Pero of course, nandun pa rin syempre yung ilang dahil nga, syempre award-winning actress yan. At, Award-winning ko rin naman. pero syempre, It's a tie na with Bingong Dante. pero yung iba iba yung Jasmine Curtis. Napag-isaya mo Jasmine Curtis Smith, ay napakahusay umarte niyan. So, yun lang. Kumbaga ilang ako sa kanya. And akala ko masungit siya. Akala ko hindi niya ako papansinin. Or papansinin niya ako, hi lang, pero wala na. Pero hindi yun. Nagkamali ako. Ngayon, isa na siya sa mga kaibigan ko na alam ko na habang buhay kaibigan ko. Yeah. How about for Jasmine? For me, ano nga yung specific question? How was it the first time we met each other? Your first impression. My first impression, yun, nung una ko kasi siyang nakita was backstage yan ng SPS and kasi kami, ma-assess kami ng tao, ng manager ko kapag sa mga bati-bati, tapos alam mo nang magkaka-work kayo, tapos nagkakailangan. Parang instead of jumping to conclusions na, ay, snob, ganyan, what we do is, parang siguro nahihiya, or hindi lang alam paano mag-approach kasi nga baka ina-assume niya na meron akong bias against him. Hindi! No, I'm just being honest because, diba, kung ma-assess nga talaga kaming tao. So, tsaka naging kapatid ko kasi siya. We were Rosa's sisters, okay? So, anyway, hindi ko siya in-assume to be anything personality-wise. I guess nung workshop namin, doon na lang ako nagkaroon ng medyo konting parang, Mr. Suave tong si, Ruru. Ay, marunong sa tao, marunong... No, kumbaga, you know how to move. You know, kahit na nahihiya ka, you know how to not show it, ipupush mo pa rin yung sarili mo maging confident sa harap ko. Ano yun? Basta meron nangyayari na wala kasi siya maupuan. Tapos, kumuha ko ng upuan. Sabi ko, umupo siya. Sabi niya, alam ko na yan. Kumuna pala sa akin. Hindi, nang-aasal lang kasi ako sa kanya nun. So we got to a point na comfortable na kami mag-asaran or magkulitan. Yun nga, naging friends na rin kami. So, it's nice kasi na-overcome yun. And minsan, yun yung pinakamahirap na part, lalo na kung kailangan yung i-portray na you're in love with each other or you have the pain of new breakup. So, yun, okay. Si Ruru nagbablush. Any reaction din sa sinabi ni Jasmine na yun nga, parang feeling mo baka may bias siya or whatsoever. Any reaction? Hindi,
syempre, ayun yung maiisip ko talaga. Kasi matagal din sila nagkatrabaho and for sure marami na rin siyang nalaman about me dahil alam niya rin mga katrabaho ko. So, expect ko na gusto kong hitan ako nito. Expect ko na baka hindi ako pansinin, ganyan. Pero nagkamali ako. As in, kinausap ko siya tungkol dun eh. Sinabi ko sa kanya na, for sure, alam mo naman, di ba, yung mga nangyayari. At, kumbaga, buti hindi mo, kumbaga wala kang bias, ganyan. Kasi mas close sila. Pero hindi. Kasi sabi niya sa akin na, bakit naman ako magiging bias? Magkatrabaho tayo ngayon. I think, na lang, to add also, syempre nagkakaroon ng ganong usapan between actors kasi talaga. Maraming downtime pag nasa set. So tulad ng, nagkaroon kami ng chance na mag-share sa isa't isa ng personal history namin. Bawat actor na nakaka-work ko, ganun talaga ako. I try to get to know them, their past, their history, with whatever they want to share sa aspect ng life nila. Not necessarily relationships or love, even family, gusto kong nalalaman yun. Kasi it makes me understand them better as an actor. At saka kung meron man akong eksena na kasama yung actor na yun, it helps me. And sana yung nakausap ko din na nakatulong din sa kanila yung pag-share or pagiging open, pagiging comfortable sa akin, mga ganong bagay. Kasi ako, I'm a very confidential person. Marami akong alam na chismis. Hindi ko lang Baka pwedeng i-share. Secret! Magtatingin lang ako ng tabloid newspaper. Parang very interesting yung part na yung kanina na-mention ni Jasmine. Sino ba yung involved dito? Yung maganda kasi yung movie, si Sir Dante Rivero nandito. Siya yung lolo ko. Siya si Papa Lo. Kasama din natin si Nico Raval. Di na yan. Yung Miss World din, si Michelle D. Michelle D, oo. Madami ang involved. Oo. Sa movie. Having that said, Ruru, what do you think is the biggest misconception about you? Ano ba? Hindi ko alam. Ano ba? Hindi, sa akin naman, yun ang opinion ng mga tao yan eh. I mean, wala na akong magagawa dun. And ayoko rin naman pagtanggol yung sarili ko. And papatunayan ko na lang siguro sa kanila kung sino talaga ako. Pagdating sa life, kung paano akong umasikaso ng mga katrabaho ko, ng pamilya ko, ng mga mahal ko sa buhay. So, siguro yun na lang. Ayoko nang sabihin sa kanila na, hindi ako ganyan, hindi ako ganito. Kasi opinion nila yun at yun siguro yung nakikita nila. Pero, hindi. Siguro, I'm just very vocal pagdating sa mga ganyang bagay at proud din siguro. Kaya nagiging ganun. Pero walang ibang ibig sabihin. Anything, Jasmine, you would like to add sa biggest conception kay Ruru na Like to add? na parang na-prove mo na hindi naman? I just think people have to get to know him as a person before they try to challenge itong mga misconceptions na narinig nila. Kasi, yun naman palagi ang biggest hurdle namin as public personalities, di ba? Lahat tayo nagkakaroon ng misconception. Yun nga, maraming tao, pagdating sa akin, hindi nila matay ako, or masungit, or malita, or whatever. Kasi I have a very straight face, or pag nagsasalita ako, ganito i-explain. So, alam mo yun, hindi ako ganon. Na-expect ng tao, pag Curtis, ganon. Pero pwede bang opposite niyo? Pwede bang iba ako? Pwede bang ganon? So, pagdating sa ganon, parang I made sure na hindi ko siya pinangunahan. And I set that aside. So, I think that's what people need to do with him also. Lalo na yung mga tao mahilig magsalita, mag-spread ng mga kung ano-anong bagay. Lalo na yung mga ka-industriya namin, yung mga katrabaho namin. Kasi nami-misinterpret agad lagi ang mga bagay na gusto namin i-share or ibahagi. Hindi lang, I'm not talking about you guys, I'm talking about people that we work with talaga on the set or in our productions. Kasi doon naman nagsisimula talaga yung mga yun, yung mga umiikot na kwento or judgments tungkol sa amin bilang
paano kami artista sa set. So, yun lang. Bigyan lang kami ng chance, lalo na siguro yung mga lalaking na-judge. Yun na lang. Hindi ko siya ina-name specifically. Pero mga lalaking na-judge. At mga babaeng na-judge. Porque we have a resting bitch face. Doesn't make us a bitch. Okay? Sometimes lang. Okay. For yun naman sa mga intimate scenes nyo, like yung sa kissing scene, for Ruru, since paano ka nag-prepare since si Jasmine nga is one of your crushes sa showbiz? Hindi ka ba kinakabahan? Actually, itong movie namin, wala naman siya masyadong ganun. Like, parang, yeah. So, hindi ko siya mako-consider na parang grabe yung eksena namin dalawa. Pero, mas more in love. Like, ma-feel niya dun yung pagmamahalan nilang dalawa na para bang ayaw na nilang kumawala sa isa't isa. Kumbaga, love, hindi, walang love. So, yun yung ma-feel nila dun. It's all about love, it's all about kung paano ba yung mga nagmamahalan. So, ang hirap, hindi ko naman masabi na nag-prepare or, kasi, working with Jasmine, hindi mo na kailangan pa mag-prepare ng todo-todo para makapunta ka dun sa emosyon na kailangan ng eksena. Kumbaga, sometimes kailangan lang namin magtinginan sa mata at nandun na agad kami. So, habang ginagawa namin eksena, automatic, parang diretso na agad dun sa emosyon. Yeah. And for my last question kay Jasmine, when it comes to accepting roles, sa stage na to ng career mo, parang are you more of experimenting na like your ate, parang lahat na lang ng role, parang ginagawa na niya. So, how about on your part? I think on my part, ang hirap kasi when I've always kind of been a little experimental. Nag-digital na ako, nag-movie, nag-TV, umalis ng TV, bumalik sa TV. So, yung parang anything goes with me as long as the material is well put together and yung team is maayos din. If you look at my film, siguro now you can say I'm trying to be a bit more out there. Like doing a romantic mainstream film. This is my first time to do one, a mainstream, and kasi the last lead film that I portrayed was for, I think, Baka Bukas. And though I was the lead there, it's a different story and it's a different audience. It was a film festival also. So ngayon, parang I guess challenging lang to see if I am made for mainstream too, at pataas yung ko, too, and, ano ba, I don't know, I just take it per script. Mapili ako, pero, ano yan, as it comes na lang. Doon lang kami nagde-decide pagka nabasa na namin and everything, so, like for example, other than this, my other film naman that's showing that has a relay night on Friday, in Try No One, 10 o'clock, you guys wanna go. It's for O's, and I'm wondering, but if, that one is very different naman. It's about a vampire, a half human, half vampire, and a vampire underground scene, and nagbebenta ng mga blood bags as if it's drugs. So it's parang, ang layo sa ginagawa ko na mainstream na love story. I think for me, it's just really whatever is fun and good and well put together and basta lahat invested in it the same way that I am, I'm game to do it talaga. Thank you. Thank you. I hope I answered it. Thank you. Goodbyes are always painful. Ay. How do you make goodbyes less painful? Ay. May narinig ako, may sinabi sa akin, yung makeup artist si Jasmine. Sabi niya, unahan mo daw.
Pero, hindi. Sa akin kasi, siguro isipin mo na lang na sometimes may mga tao na, kunyari sa isang relationship, ganito yun. May mga bagay na para masabi mo talagang mahal mo siya, it doesn't mean na kailangan habang buhay siya nasa iyo. Sometimes kailangan mo siyang hayaan na mag-grow na sarili niya. Sometimes kailangan mo hayaan na makawala siya sa'yo para mas matuto siya sa sarili niya. So, yun na lang siguro yung matuturing mong parang hindi masyadong masakit na goodbye. Yung magpapaalam ka sa kanya, pero mahal mo pa rin siya at para sa kanya yun. Sasagot pa ba ako? Ganun din, siguro. Thank you. So, paano mapadali ang mga goodbyes? Hayaan mong ma-process mo siya. Kasi hindi naman siya ever talaga magiging madali. But the only way na matutulungan mo yung self mo para mas maging magaan or madali siya, siguro is yung bibigyan mo lang yung sarili mo ng space na pagdaanan yun, yung goodbye na yun. Kasi the more na ihinto mo yun, the more na mas magiging masakit siya for you. Tapos eventually, kung gusto mong harapin ulit yung goodbye mo for a final goodbye, harapin mo. Bakit final goodbye? Kasi final goodbye for the love with you guys. For that being in love. Kasi baka the love will never fade. That's what will make it hurt. Always. But yung lagi kang in pain, iiyakan mo siya gabi-gabi. Kailangan ng final goodbye nun. Para hindi na gabi-gabi umiiyak. Pero paano pag... Yun yung ginawa ko. Pero paano pag... Pero paano pag na-realize mo na siya pa rin talaga? Paano? Yun, baka sa final goodbye nyo, magkaaminan ulit. O, tapos baka pwede nyo pag-usapan. Baka pwede hindi pa pala final goodbye. Baka merong one last try, one more chance, a second chance. Movies na lang. Jasmine, kanino ka gabi-gabi umiyak noon? Sa father ko. Na goodbye? Gaano kayo katagal mag-move on? Ako, sa totoo lang, hindi ko alam kung gaano katagal. Pero, masasabi ko na matagal. Sometimes, may mga bagay nga na matuturing ko na kailanman hindi na mawawala yun. So, ayun yung tinatawag na constant love. Yung tipong love mo pa rin siya kasi nandyan siya, or love mo pa rin siya kahit nawala na siya kasi nga you always care for her. And kung ano man mangyari sa kanya, nandiyan ka pa rin para sa kanya. Pero, mahirap mag-move on eh. Kumbaga, kailangan mo lang panoorin yung Kala X Jagger para matuto ka kung paano mag-accept ng mga bagay. Yan. How about you, Jasmine? Gano'ng katagal bago mag-move on? Iba-iba kasi, sa taong yun, iba't iba yung pinag-move on ko eh. Meron yung long-term relationship, meron yung tinry kong dinate, tapos hinabol ko, yung mga ganun. So iba-iba, depende sa investment mo sa tao. Ako, when it comes to a relationship na matagal, yung tipong more than 1 year, siguro a whole year is just enough para lang may space ako na kung mapaaga man yung pag-move on ko, then at least, diba? Na bigay ko yung 1 year na yun. Napagdaanan ko lang to, magmalungkot lang ako. Pero sa totoo lang ang totoong binigay kong deadline ko sa sarili ko noon was 3 months. Sinabay, nag 3-month rule ako. Sa 3-month rule na yun, inatupag ko yung 21st birthday ko. Gusto ko, I was at my fittest level, I was my healthiest. So, kumbaga, nabigyan ko agad kasi yung sarili ko ng goal para although it's painful and although I'm moving on, I'm also starting to focus on something that's good for me and goal. Kasi when you have a goal, sometimes na-forget mo yung pain. So, yun. 3 months to 1 year. Kaya lang masakit yun pag nag-set kayo ng 3-month rule, lalo na pag hindi natutupad. Diba? So, it's better na wala ng mga ganun. Tapos pag araw-araw siya nakikita. Oo. Sino?
Yun. Thank you and good luck. Thank you. Move on na rin tayo. Ayan. So, Si Albert daw po, may malaking daw invest. Pero iba yung invest niya. Literal. Ayan, sir. Sige na. pressure. Nag-iisip yan. Hindi ba delete? Anyway, so anong tawag dito? Mas mabayaran mo yan. Nalaglag po. Ay, sorry. Ay, hindi ganito na. Kasi on my way here, pinanood ko rin yung trailer and all. Tapos yung mga nag-comments din akong binasa. Parang, I was just surprised with one comment na parang sinasabi nila na parang why create movies daw na in a way cliche, in a way parang nakita na rin namin even on television. So now napapalabas yung Cara X Jagger. Ano yung hindi namin pa napanood on television and on movies with this kind of concept that will interest us para panood? Bukod sa aming dalawa ni Jasmine. Hindi, masasabi ko kasi na ako, sa totoo lang, I'm a huge fan ng mga romantic movies. Sobrang, kasi gabi-gabi, kaya ko manood ng kahit na ano pang romantic movies. At masasabi ko na itong pelikula namin, hindi isa nagbubuhat ako ng sarili kong bangko. Isa to sa mga pinakamagandang pelikula na naisulat. At hindi ko pa alam kung anong itsura na ipapalabas dahil ako hindi ko pa siya napapanood. Pero based dun sa pagkakasulat ng script, napakaganda po talaga. Dahil bukod dun sa, of course, marami na tayong napanood na may amnesia, nakakalimot, or bandang huli, maaalala niya. This one's different dahil nga si Cara dito mayroon siyang hyperkinesia. At si Jagger mayroon siyang amnesia. So yung isa, hindi makakalimot, yung isa naman, hindi makaalala. So parang, ewan ko, parang ngayon ko lang rin kasi sa totoo lang na napakinggan yung ganong klaseng concept. Pero hindi lang po kasi doon iikot yung storya. It's not all about doon sa mga kondisyon namin dalawa. Hindi doon sa sakit namin dalawa iikot yung storya. Kundi, doon sa mga bagay na kung paano namin i-handle yung relationship. Lalo na ngayon na mag-ex na sila, tapos kinakailangan nila magkita ulit, paano nila i-handle yun? Kumbaga, paano sila magtatagumpay doon sa panibagong yugto ng buhay nila? Yeah, so I think kasi karamihan ng mga love stories na napapanood din natin, it's always isang kampo lang ang may mali, or pag nakikita ang mag-ex sa love story natin, usually magkaaway sila or kailangan, walang nangyayaring resolution. Kung meron man, it's moving on in separate ways. Parang hindi, I'm not sure kung, don't judge me sa limited knowledge ko rin of film. I mean, I watch film, Filipino films a lot, but sa mga napanood ko, sa panahon ko, I feel like wala pa akong napanood na pinakita natin kung paano pwedeng mag-usap ang mag-ex ng maayos, ng hindi nagbabangayan, hindi nagtuturuan, hindi nagalit, hindi na sobrang lungkot, pero kaya nilang pagdaanan yung emotions na yun ng friends pa rin sila at the end of the day. And on top of that, I think it's relevant. Yung idea kasi ng forgiveness nilang dalawa is yun nga, hindi lang si Jagger kay Cara or si Cara kay Jagger, pero si Cara para sa sarili niya, si Jagger din para sa sarili niya. And then, on top of that, meron din kasing, ako naniniwala ko yung idea na bago tayo mag-judge or mag-point ng finger, alamin muna natin yung nangyari, di ba? So, madalas na mangyari yan ngayon, sa panahon ngayon, na social media is so fast and mabilis makancel ng mga tao or mga projects or mga panya, whatever, in whatever industry. And I feel like it's our responsibility, hindi lang sa love, hindi lang sa relationships,
to always find out the truth. Kung meron kang kinalaman, kung meron kang makakontribute, kung meron kang na-contribute na mali that led to this wrong action or this wrong result, I think it helps. Kung matitignan natin ng bigger picture kasi in any movie, no matter what genre, meron pa rin yung bigger picture. And I feel like that's the pinaka-biggest picture of all. Finding out the correct information, knowing what to do with it, processing it, and then working together with whoever potentially did the wrong or made you feel like it was wrong, then you fix it together. Yeah. Diba? Hindi lang sa love, hindi lang sa relationships, sa kahit anong bagay. Friendships, work, mga nasabi mo on your own. Thank you so much. MJ. Rocky. Rocky, nakasama ka lang magluto di Hey, what's up guys? Andito tayo ngayon sa... yung movie nyo na Cara and Jagger reminds us nung movie na Sid and Aya, which is ang bida rin doon yung ate mo, si Ann Curtis. And pareho siyang love story and award-winning din. So how do you compare yung movie nyo with Sid and Aya? And follow-up question, kay Jasmine, how do you handle comparison sa ate mo? Lalo na ngayon na ang dami mo ng projects, tapos sa actingan, palaban ka na rin. And magkasabay pa yung movie niya sa MMM. Sa amin kasi hindi namin nakita talaga yung comparison sa Sid and Aya. I think yung level din kasi ng love story is magkaiba. Yung intimacy is different. Yung maturity ng story is different. Actually, the story. It's different. Oo. Ding dong, and Curtis, ganun ba? Hindi kasi ever nag-come up yun sa amin na mako-compare kami sa Sid and Aya. So, I guess, first time namin marinig na meron pala siyang, may nakikita pala ang audience na similarities. And in terms naman of comparison kay ate, wala, just write it, let people compare. It will happen whether or not gusto ko. And, okay na rin na ma-compare. Kung kino-compare niyo kay ate, ako kay ate, ibig sabihin lumilevel up na ako, diba? So, yung mga ganong bagay should flatter me and make me feel like, shucks, kalalakan ko si Andrew sa kanila. Hindi ko kino-compare talaga ako sa kanya. And not just because I'm a sister, but because napapansin niya rin yung mga projects ko, diba? So, I just take it with a grain of salt, bahala na. If it's negative, positive, lang magagawa dyan. And mag-iba talaga kasi kami. So, talagang mako-compare kami. Diba? Kung pareho kayo, walang mako-compare. Yun. Real answer. May kulang ba ako? Tama yun. Okay, yun. Very well said. Dad mo lang. And for my last question ko, paano kayo na-pili sa character nyo to play Cara and Jagger? Yung characters ba nila, they tailored it sa mga characters nyo ba? Or do you pinpoint for the lore or nag-audition kayo? How do you get the role of Cara and Jagger? Ano ba? Well, ako kasi ang APT kasi sa kanila rin ng Sunday Benasea, diba? So, nandun ako, umiiyak ako kasi wala na akong makain sa bahay. Hindi, nilapitan ako ng direct mic and then sinabi niya sa akin, Mike Tobiera, sinabi niya sa akin na may naisip siyang isang concept na ganyan. Tapos sinabi niya na if ever daw makatrabaho daw si Miss Jasmine Smith. Sabi ko, direct kahit na anong storya, ayun, yun agad sinabi ko sa'yo. Tapos sobrang tagal niyan, as in, 1 year yun. 1 year bago namin natuloy yung story ko. So, medyo matagal-tagal namin tong inintay. So, ayun. Sa'yo ba, paano ka? I think same with Direct Mike kasi 4 or 5 years ago, 2014 yata, we were meant to work na. But that was put on hold. Dapat din yun, movie with APD din yun. It was put on hold. And then, ang
nagsabi lang sa akin nila both Mr. Tavieras, senior and junior. Senior, junior ba sila? Parang hindi. Diba? Si Tito Taviera and Direct Taviera. They both promised na even if na-on hold yung initial project namin, we will still work together eventually. And then, yun, dumating yung script, we met up again, and then, it just all happened. After 1 year, nagka-change of the few people in the production, but then, nakasana siya this year, and we just started working. Yun. And nag-audition yata ako. Hindi. Yung isa pang film pala ni audition. Ako nag-audition ako, pero live. Live? Kaya ko Sa umiyak na SBS. ganun. So yun, ganun lang. Bilis ng panahon. Yeah. Thank you. Thank you also. Thank you, Rocky. Yeah. Thank you, Mr. Rocky Batara. Thank you for all the questions. Again, we'd like to thank